sa papagayam dati lagi tirapalabas ni pagayam tinga Alex iti probinsya ti Ilocos Norte. Sa Guday Norte surat, Dear Manong Nemy, pudno launay nga mapaspasamak nga ti BIAG ket KASLA PILID. No adda ka man itay ti baba, posible nga adda kanto iti tenga, uno adda kanto iti ngato. No adda iti ngato, posible ang mapadasom tumet iti mapan, uno adda iti baba. Nakapagsurat ak Manong Nemy ti kahit comment nga iburay dito true to life success story nga pagkasalitaan mi pagkasalitaan. May banggap dati Manong Nemy iti may true love. True love, wano pudpudno nga ayat. Pudpudno nga gagayyem. Best friend. Asino ka di? Kananya ka di? Ti pa maneknek tap numakunang pudno gagayyem ti gagayyem mo. Pudno agayat, iti agayayat kinayatem. Kahit kastoy man Manong Nemy ti kahit ko pangrugyan. Ti panaglagip ko tinapalabas. Adak manen nga nakalugan iti barko Manong Nemy, manon nga tawen ko nga nakalugan duwan nga tawen Manong Nemy ket may santupay nga tawen sakdo agbakasyon wano sumanglad iti pagilian nga nakainakak dita Pilipinas dita Ilocos Norte. Di pagbintasan na Manong Nemy, alis to lang ti komunikasyon ko kada nanang kastamaten kada dito kakabsat ko. Ang karamamaten kini Arlene ngay patpatig ko unay-unay numampay sang ko pa'y nga girlfriend. Kasi ti may sang aldaw Manong Nemy umumsiyag manen ti barko. Nga ti destino mi Manong Nemy ket sumanglad kami sa Jaya Pier iti San Francisco, California. Adon nga pagilian Manong Nemy tinagna napaddekak. Tanong kasta nga so ang lad kami iti Pier dumsag ka mga dumsag ket siyempre dagiti kakaduwak nga mahilig te kunada rumamanda kano iti nasken nga ramananda no antsa din nga pagilian tingkam paglandingan pagsangladan. Yung siya, Manong Nemy, pambaraklatan, namaraklatan, di paspasyar, kumatang ka dagiti mabaling kong ibuson, dagiti postcard, kanda dumapay. Hana ka mahilig ka dagita, iso pa ka paggastuan. E din to, Manong Nemy, tapagbasbasayag dagiti duwa kakabsat ko. Ken, anay nayunak, tipungunan ni nanang ko, nga agangkat ka naglako iti ikan. Kabata may isang fish vendor ni nanang. Nga ora idi Manong Nemy, adak pala dito Pilipinas, kaya talagang tutulungak ni nanang ngaglako ti ikan. Agparpartiak idi Manong Nemy, kadigdirakil nga ikan, una saan kadagbagkatak, kadigdirakil nga ikan, kas kumatitanggi, susay, dorado, kanda dumapay. Sako parjen, nga iso, iti apag-apagan ni nanang nga ilako Manong Nemy nga isursur uno saan kada iti tiyandaan agis squat ni nanang Manong Nemy tawang pestuna nga naala na squat lang Manong Nemy kung stangaglako nagpasarak kan nagpasarami ti adu nga rigat nagarigrigat kami Manong Nemy yung paglagid din tadamay sang best friend ko nagkaubingan kami. Nagkaraduarang kami Manong Nemy iti elementary ken high school. Ngimidi basa kam kumanti college nagpa-Amerika ni Suna. Nalaing kami ni Rodel Manong. Ni Rodel nga best friend ko. Best friend ko kunak. Gabot ada mabalinda. Negosyan temet ni mamang na Manong Nemy iso na lang ta karne tilaklako na. Napintas ti balay da Manong. Napintas ti balay da kan di adal amin dagiti kakabsat na nalalaing da amin.
Iso nga graduar kami Manong Nemy ti high school kani Rodel valedictorian isuna. Nagtest iti scholarship Manong Nemy dita Amerika ket nakaruar. Iso nga imbaon da isuna Manong Nemy ti Amerika tapno agbasa. California kano ti na Manong Nemy. Agbasa. Why? Kalbasan ti makatawen nga panagsardeng ko intuloy ko mat idin tinagbasa Manong. Kadnuar arigem. Adda kumaitan, nakaraduar kumaitan ni Rodel. Ngayon sa ludsudek, kaniya tita, Merced nga inana, agmasmaster ka no. Manong Nemy, agpadpada kami ti pagduyusan kini Rodel la best friend ko. Ni Arlene, Manong Nemy. Ni Arlene, nga no labsak tag sao kadagpadpada kam ti kasasaad. Sang kasabulan, sang kaapuyan. Nasaysayat nga amang tibiyag da Rodel nganta kami kini Arlene. Iso nga ni Arlene, Manong Nemy, nagtrabaho mat idi nga sales lady, aging gangan tuloy naman tinagbasa. Wan, aging gangan nagraduar kat may saitan nga accountant. Mga opisina ni ti bangko. Mga opisina ni ti bangko ni Arlene, idinto tasyak kat may sakbatan nga siman. Nagbalegi kami ni Rodel. Awanan ti komunikasyon mi. Ket no kasta Manong Nemy agsaud-sudak idi ken niya tita Merced no kumustan ni Rodel. Agay nasayat ka sa sad na sadyay. Agmas-master tapos no kasta gagdakdakkel ti sweldo na dollar ko naman. No kasta no laeng Alex mapangkam to aminin sa di Amerika. Goodbye Philippines. Goodbye Meat Bentor. Doon pa nagbakasyon na tita. Pero na-check ka mo. Mailiw ako ni the best friend ko. Diyan ti umat kami nitid kanyak ti communication yun na. Ti mabaling ko pang tawagin kang kuwan. Data kami tibilin na. Saan ko editid kang ka. Kata kayo kini Arlene. Diyak mawatan ni di Manong Nemy no apay nga saan ko ang makontak ti best friend ko. Kalpasan ti Manong atawen nga napanan nagbasa sa Amerika, sa California. Manong Nemy, no palo apag matidi ti panagaram ko kini Arlene. Kaslao na nyaman na. Kaso ni Rodel, ti ururayan na Manong. Oo, tiyakmat ka di. Mapapalaw ni Arlene, Manong Nemy. No adada akay kayat na ni Rodel ng mitsak. Ta siyempre, ore no sa anak kumapel asiman. Kan ni Rodel, ore sa ang paguman kadanon sa di Amerika. Pacheck adada akay kayat na ni Rodel agsipud ta. Nasaysaya tibiyag da. Kan ore ita. Ore may sako na siman, accountant mat isuna ket ni Rodel na bayagin ngagtrabaho dito'y Amerika. Pacheck Manong Nemy. Ngani pala yung Rodel, tikay kayat na. Ken pacheck Manong Nemy nga danalibad nga kami nakasyon di kiniduwa. Kung korak nga Rod, nasakit ti papaay. Ngayon ti sa baling aramidek no di mangawat ti panakapaay ko. Da kami nga gayem mag-best friend Manong Nemy ti nagkaribali ti puso ni Arlene. Ngayon kayat kong naawatin nga siyak tinapaay. Doon bagbaga, di kakabsat ko kas naman tayong kinanang ngansyak mapukawan tinamnama. Ano talagang ipatpatag ko Manong Nemy ni Arlene. Mangnamnama ka dumting do di kundaway. Nga dakam tumitlat nagkatuluyan. Aging ga Manong Nemy nga nakadanon kami ni Pierre di San Francisco, California. Kat kastaon na yung tigagar di kiti kakaduwak nga dumsaag. Wari siyak met. Simuro ta kadakwada. Anya tamok. Ang mga nito'y nga makitak ti best friend ko. Huwin, ang mga no makita kita ni Rodel dito'y California. Huwin, Manong Nemy, Pilipino ko naman ti kaaduan nga dimsag iti barko
manipo di pantalan di San Francisco, California. Manong Nemy ka nagsapul kami kanagin tayo mabalin nga pag-iinuman, pagpulutanan ken no adda chicks. Manong Nemy kanagin di kaduwami nga mahilig iti chicks. Nagindang kahit lain kanagin di kaduwak. Manong Nemy minumak tiduwag yung kanit talong ang beer. Edi matiktikanak, masailanak, tibang mangin ko kanakliing, tibaso kada botelya, ken jakmat kursonada nga tugtug, ken panagsala na gini babae. Rimuarak Manong Nemy. Nagpaspasyarak, edi asyudag, tibar, nga sinirek mi ka na kiti kakaduwa. Edi kasto nga oras dito California, Manong Nemy, dulat tarik dito tao. Naging sila nasulik da kiti dua bukil timatak ti may isang kiw-kiwari ti basura. Mabising nga taa. Iso nga kiw-kiwar Manong Nemy. Uri gayam dito Amerika Manong Nemy nga dalat tamat da kitay mabisbisinan da kitay street people. Da kitay taong grasa kunada ko man dito Pilipinas. Nabakalay tinadungrit nga sako, burangan, kaya di tumalyaw Manong Nemy, nakitutak. Malasing ko Ti best friend ko? Imposible. Ni Rodel? Hindi nga ta Rodel ito eh. Inasidgak Manong Nemy kat siyak tikit kitahin na. Hindi nga datalon na depa Manong Nemy ti bait mi ti malikod nagnan nagtaragtengan nga nagnan. Puta ko yusak Manong Nemy. Nagparparik na kanyak. Nagkalpasan ti manong atawen makita kong ti gayem ko. Kinamakam ko. Hey, wait. Rodel? No, I'm not Rodel. My friend, saan ka nagulbot pa? Ori ka sa not pa nagsislang mo. Diba naging English mo? Si ka ni Rodel. Abe kasto tilangam. Kaya dyan papaspasama king ka? Ha? My best friend? Nagdumog Manong Nemy. Kalbasan na nagtalangkyaw. Kasla da kabuteng na. Alex, kung nagtuping kami nga siya. Umika, mabisin ka? Indadjay. Ato, kwarta, siya timang gumatang iti kanam. No. Sanin. Agyamankami. Umikaman ka. Agtugaw ta sa jay. No di mo kaya ti mapamangan, mapanuminom. Agtugaw ta nga sa jay, tagsarita ta. Ado di kita kahit kumamon kang ka, Rodel. Imbaglagid din ti manugot Manong Nemy kat talaga itikit kak tilangan na apis kas tilangan apay tulog mo. Iran-rantak. Nagbalingan na itong ritrupak. Yung butawan tetek dito Amerika. Hanya. Kung ako malang napintas ti biyag mo dito eh. Nga siya ti bagbaga da mamang mo. Nga pampanagkal na ka ni mamang mo. Duwang nga tuwin. Nga nagbasa ka ng peso. Nagbaling ang scholar. Napintas si titibiyag ko. Libre amin. Ngam na ibarkada. Naging ka nga nagkakaso. Naging ka nga tiltilawin takitan. Dakiti otoridad. Kadapi ka saan kang patiliw. Tapno, itiportar da ka. No tiliwan dak. Saan dak hindi portar. Baludan dak. Iti manong atawan. Tsaka mo. Ngam kahit mong tagawid. Kahit kung tagawid ngam awan tirupak ng isarang ko. Abi nga di mo ibagat ipudno. Gapukan niyak. Napukawan tipoonan ni mama. Saan ang agning negosyo. Nailumlum dati utang gapukan niyak. Gabuti pamaatid da nga masapul ko ti kwarta tapno makapagturpusak. Tapno matungpal ko tarapapod to'y. Tapno maalak to'y da. Napayak, my friend. Ibagkang gata,
May sa kasiman, agdalo ito nga tawin ko saan nga nagbakasyon. Imbag lagi din siya mangalat kami dito kat nakita ka. My best friend, Rodel. Tulungan ka. Aramid ti amin tapno matulungan ka, my best friend. Manong Nemy nagdakkel ti tarigagay ko amang tulong kani Rodel iti anyaman na pamuspusan. Wen, kahit saludsud na. Anya ko matiutang ko na yung baga nakam keng ka. Tapno tulungan na. Iti na nagsen nga problema. Anat sarbi na nga gayem ta? Rodel, nalipatam ka din. Nga idubing tayo. Kiti napipintas ng arwatem. Nga gaputa adot arwatem ititim mo kanya kiti duma. Maminsan mo lang usaran. Samo itid kanya. T-shirt, short, pantalon, sapatos. Nagadot itid mo kanya. No anyaman tadakan ka. Nga awang kanya katitid mo kanya. Apay ko mga jak bigbigan data. Nga naimbag ng impay mo. No labsak tag sa Rodel. Ultimo nga brief mo. Nga di mon kayat nga pagalusam kit itad mo kanya. Gabo ito data. Kahit nakatulungan. Kan oras ang ka nga best friend. Pada ka nga Pinoy. Kabaylak lagi di tumulong. Tulungan ka. Ewan gayam. Kumusta kayang kini Arlene? Abay saludsudum kanyak ni Arlene. Di bata kayo? Sikat kayat na. Saan nga siya? No kumasyak, hindi ko mapalang inaklunak. Idadakan dito Amerika. Hindi awangkan. At taknakabintag kuy-kuyog. Agsasarita. Palpalo apag ti panagkayat ko. Ngayon tsaka mo. Tas si kamat isang kasaludsud na. Ape ko nang tikas ta. Katuin. Tunggal da kamatek ti may panggap ti panagayat ko yung kuwan. Tunggal ibagak I love you Arlene. Kaanong itong aklunan na. Amon tisong bad na? Ay, kumusta nga tamat itan ni Rodel? Sikat malagip na. Iso nga nakil ti mamatik nga sikat ipatpatik na. Ti amok kat da kayo tada komunikasyon na. Ipatpatik ko ni Arlene. Ngayon sikat kayat na. Saan partner? Sikat kayat na. Tanong siya ko ba't kinayat na? Hindi ko mapalang inaklon na. Iso nga tiba nagkunak. Apamang nagsubli ka sa diyay. Kat balbaliwang tagrubwat. Para tibiyag mo. Dakayin tulakit na kasawa kin Arlene. Kanitapay. Congratulations kada kayo. Sikatin na ikari para kang guwana gayem. Saan nga siya? Kinon ko na Manong Nemy nga ada sakit, ada sa kadagiti rumwara balikas, kadagiti bibig ko. Tanasakit mo't para kanyak siyempre. Imbilang ko, hindi pa ilaeng nga first and last love ko ni Arlene. Di makadagas karagkarabal kami at ngamin nga best friend. Nga ti pamatik kat ni Rodel Manong Nemy ti kayat na. Umuna-unay nagugwapo ng siyak. Bakbak nang siyak. Tanakurapaya kini. Dagiti arwaten na kapag-alusan na ititid na kanyak. Nalpasanin ni Rodel. Isupay lang met ti panangisibro. Kasta ti arig na Manong Nemy. Aging ga anasublian mi manen Manong Nemy. Ti may panggap ti panang tulong ko keng kuwana. Tulungan ka financially. Numano magastos mo apag pleter nga agsubli di Pilipinas. Itad ko. Hanga bale, nga magsayan di kwarta nga para iti kakabsat ko. Basta matulungan ka. Agyamanak, Alex. Dito'y ko na panagrekan nga talaga. Nga orin no, nabayag nga awan ti komunikasyon ta. Katsyak pa lang ti best friend mo. Malaksid ha, no saan ako na best friend? Awa matinagbaling nga kayim ko dito Amerika. Tulungan ka financially. Kasanon di kiti kasok. Adama mo nga mabalin ko kontakin nga daytoy. Nasud makatulong kay ka.
Ada iti gobyerno ti California. Kinunak Manong Nemy taada padak idi nga siman nga nagretiron kalpasan ti duwa nga tawen. Last year laeng nga bimaba ditoy Manong Nemy gabot na nagretiron. Ada kontak ko ken kuana. Imbaga na Manong Nemy noon yan tuman ti problemak. Mabaling ko nga tawagan ni Suna. Kat tinawagak nga rod Manong Nemy ti day tumit lang oras. Hello. Kusa? Oh, Alex. Jack, kadam naman, tikas nga oras kat tumawag ka kanya. At ang problema, kusa. Sabi ko matulungan na. Ibaga kang kaya din, anyaman ti problema. Ura niya klase problema. Ibaga, tulungan ka. Inistoryak, iti mapapan kini Rodel Manong. Nabayag nga sanga si Mungbat. Matulungan na ka di? Padasek. Ramatik di connection ko. Galawan. No ti saan na nga pa nakaibalot. Babalin siguro may remedyo. Ngayon ti saan na parang ti parang talinaed na dito yung Amerika. Na di ka na mapasamak partner. Hanlang ang babalot. Ngayon dikit talaga nga may deportar. Sige. Tinaskan ka na makasubliso na sa Pilipinas. Mano ka dito masapo la kwarta. Tapos matulungan tayo da. Sige, kasaritak to, diya mamok. Kat numanot kayat na. Tulungan nga itong pataod. Alex, ang serbi ng orte na singid ba't ka ba naggadwata? Anyan nga nagsayat ni Apo Diyos Manong Nemy. Tasakbay Manong Nemy nga pimanaw kami ti San Francisco, California. Iti makalawas ng bakasyon mi. Nalusutan Manong Nemy ni Rodel dagiti kaso na katkas pa nakadusan Manong Nemy talagang mapapanawan isuna iti Amerika kinagsublin sa Pilipinas. Idiandan iti airport tapno agawi din Manong Nemy inarakop nak ti best friend ko iti nakairot. Agdaldalyasat manen Manong Nemy iti barko nga nagluganak akasiman iti sa dinuman nga paset ti lubong ingkam sangladan. Mamagagara naklaunay Manong Nemy nga makaamo. No anyan tot sumurno mapasamak. Kalpasan nga nakasubli ni Rodel sa Pilipinas. Hindi makasaritak manin Manong Nemy ni nanang kinumustak manin ida. Kumusta kayo nang? Naanak ko. Lakit agyamyaman nagta amo na ka mga talyawan ka na kakabsat mo. Sabi ko mga sang talyawan. Sakti na una nang, sakti rumbing mangtulong ka na kayo tapno makaadal ba na kakabsat ko? Ano payawanin dali tatang? Agturpos mo da, dalili ka ni John. Ken, napindas ti balay tayo. Saan nga marmarpuog? Saan nga kasidi nga agbagyo kat tala, agbagbakwit tayo. Ken kagrunahan ti amin anak. Ay sana kung nga iskuhat. Naglako akong ti ikan. Adamatin pwesto ka nga inarak ti tiyandaan. Nga sana kung nga agdaldulubis sa kang glako. Ken adda pa yung talipapa nga pagibagsakan tayo kada kitay maangkat nga ikan sa adda pa yung delivery truck nga mausar tap nung mapanaghala iti ikan kada kitay pagkapon di ikan santo maibagsakan di tiyandaan. Kaya nangasawan na nang may sakin matan nga fish vendor ay saan lang nga fish vendor na may sa komersyante iti ikan. Oray na singpad madlang dalili ka ni John. Ay, nasingpad da anak ko ako pagdanag. Amudang ilalain ti sakripisyo. Ti pagbanbanugam nga kwarta. Kat kumusta mo tan ni Arlene? Ni Arlene, nabayagang saan nga may gimatang ka diyak. Nga mapan gumatgatang iti yan da Merced. Ada pala pwesto daya kung nakalaw ng lugi da. Nalugi da. Ngayon nagsublimit lang.
sa makitkitak ni Scholar ni Rodel. Wen, hang Rodel ti awag da kang kuano dikit scholar. Amo na matenti aglako iti karne. Idi dakay pa lang ti kukuyog ket aglaklako ka ti karne. Idin to ta isuna ket di na kaya ti tumulong hang kade. Nagbaling nga rod nga doon. Ngimitan, amo nang tagtrabaho. Nagbalbaliw ka no. Ay na, nagmadit istorya na dita Agyamankami. Di mo kadi amo anak. Nanang, ay, saan? Laki nga best friend, di mo amo? Una taanjak matawagan ni Suna. Pakiala yun tumangarod ti cellphone number na. Ada siguro na contact number na si But Adaritan. Alabaam. Mapangkunto dawatin kang kuana ti contact number na. Ta kontakam to gagayyem mo. Di bagpindasan na agad amunan ti tumulong. Ay na, naibalbalot gayem so na di Amerika. Naalang agpeso Manong Nemy ni nanang tis contact number ni Rodel. Di bagas daawak. Tinamalaki nung tak. Amo na ang contact number ko. Di na malainala na kadadanan ka ni kakabsat ko kuma. Basta na lang malagip siguro. Hagariring di cellphone na Manong Nemy ikit idi tadawang receive. Bakit? Hello. Isak ni Nemars taina ni Rodel. Adda na pa na ni Rodel. Sino daytoy? Nana. Tita. Ni Rodel daytoy. Rodel. Agyamanak kang Alex. Alex, thank you. Thank you. Ano sabi na kumati pa nagayam ta? Mas lasang nakpaila mamati. Nga tinikodan tamin ka tinulungan nak. Nakadagdakil ti utang ko na yung baganakim keng ka. Agbaybayad aklayang friend. Iti kaado nga nagalusam nga t-shirt. Arwaten. Arig na. Nagalusam nga brief kinitad mo kanyak. Noong pagmerienda, agmerienda tanga to nga. Noawang kanek, pakanin na. Iso na lang ta nagkaribalta. Tanga bali. Si awat akong ti pa nakapahay ko. Pakamondag tulangin. Ito nagkasar kayong kini Arlene. Ituloy mo lang nagbasa. Tapno, saan kang alanganin kini Arlene nga may isang accountant? Agyamanak Alex. Agyamanak unay-unay. You're a good friend. When Manong Nemy nakaragragsakak nga nang sipsipot iti umad-adayon ngagpangpangaton ng aeroplano nga nagluganan ti best friend ko. Ay, naanak ko. Pagbanta na amom dito cellphone number ni Rodel. Magbagak ni Rodel nga mapan ka alain ti cellphone number mo kininanang mo. Hindi na masango man, hindi na malaglagip ta. Kontakan na ka kung makakumustahan. Ay na, inistorya ka na kami ni Rodel ti amin-amin. Ay, sigagayap ni talaga nga pudpud nung gagayyem. Anak ko, hagaman kami. Tanasara kami suna sa California. Hagaman kami. Tatinulungan kami suna. Ay nanusamo ko mga tinulungan. Gadada ko mapalang sa ita. Nga ti amumikat na siya ti kasasaad na nga mamadgayam. Alukoyin niyo iso na nana, tita. Nga ituloy na madlang nagbasa. Ay isumat ti bagbagami. Kita ito umay nga panagkaklase. Talagangag-enroll to kanon. Himbag at ada nagpautang ka na kami. Kita balik. Negosyo iti karne. Ngam sana kas idia. Tabasit lang ti ponan mi. Hanga bali tita. Ta makapagturpos tumat manin ni Rodel no talagang itultuloy na tagbasa. Kumusta damatan ki ni Arlene? Ay ni Arlene, kang ganayan mo may ditoy. Gayat na lang makita ni Ruodsel, ay ni Rodel ko na kuma. Isuda nga talaga, Juan. Awate kung ti pa nakapaay ko. Isudan na talaga. Agpaspasa na ang Manong Nemy. O matirantak mang tawag manan kini Rodel.
No pa amok ti pang kontaka kon ken kuana. Kadiso na din api nga saan nga kumunta. Kastamat ni Arlene. Aging ka Manong Nemy nga nadanunan nen iti panawen tapno. Sumanglata kon para iti mo na agud daway. Sanga Manong Nemy talo nga tawen nga nagluglugan ak laing iti barko nga sakladom sa agno at paglandingan mo no pagsanladan mi italangag sublikam dito Pilipinas Manong Nemy. Wen itilonggan ko nga bus ngagpailokos Manong Nemy agsisimparat dati panunot ko. Sa bagay, inanugot ko nga isuda saan nga siya. Parbangon Manong Nemy so ang peta katkastaon ay tigigtot ni nanang hindi makita nak. Alex! Nanang, ay nasatanak ko na talo nga tawan. Oo, Alex! Nagriing di kiti tuwa kakabsat ko ket imay damaten na kiar-arakop kanya. Anong Nemy iti kaadak nga nakabakasyon. Ore may sako na sima na kita itultuloy ko madlata ti mapan mang tulong kininanang iti tiyandaan nga aglaw ko ti ikan. Iti adak dito tiyandaan tawan ni nanang siyak ti nakabantay iti taumay ni Arlene. Nakauniforme. Iti uniforme na iti bangko. Ma'am, dito ikaw umatang ma'am, presko. Rodel, si Kamet. Alex ko naman. Ay, Alex! Nungas na nga palo-apek, ti panagayat ko. I love you. Kaanon to nga klunan nak ko nak. Dagos mo lang baga. Kumusta nga tamatin ni Rodel? Nagsakit. Ano ko tagmatangkat nga ta kayo? Nasaan nga siya? Imagine, damo ka man na makita. Imbas ko mga Alex, Rodel ko na. Sorry ka na. Sorry. Pinukaw mo tinagsakwit ang daw. Sorry na. Si Kamat. Tawak lang, bidot. Slamuliran na natin. Sangguin ranta ka talaga. Siguro gamot excited na gamot na Rodel amin latan di makikita sa ang Alex. Kaano ka ba eh? Talungal daw kitan. Manungal daw di bakasyon mo. Sakbay nga. Sumangalad ka. Ang lugan kan tumanin ti barko. Urek ti kasaryo. Kinurdel. Kasi ano ko mga kasar kami ti lalaki nga saan kubat ng patpateng. No saan nga ni Rodel? Asin nga ron? Kanaman nga ti 3 kilo. Tama, yaw-aw mo anon. Numay nakpasyara si Jabalet at dumamuam. Nagpiso? Wan. Urayin ka itong rabi. 3 kilo nga. Tanggigi. Ilaklaka mo na. Ilibrak pa yan. 3 kilo. Meaning I love you. Sila na ikana kaya tinamnama Manong Nemy pinasyar ko nga road. Kaya di ipalagip ko manin ti panagayat ko. Baka Rodel manin ti mangig ko Kaya't bukan dengan ni Rodel. Kita man Rodel lata. Haan, kaya't bukan dengan matlangan ni Rodel tagbalindong ang best man mo nagkasarta. Arlene? Talagang saan latang maliglikan ang dalata ni Rodel niya. Talutang ang gagayyem. Dakdakay kadlang naggayyem ka talo tayo. Nagkarebal kay lang. Pinarot nga, sino nga talagat kahit mo kanta kami? Sikat ikayat ko, Alex. Gabuta sikat na katipat-patik ko. Babangapan na Manong Nemy, da kami nga talaga kay ni Arlene iti na ikari. Kinamagadlahay nga Manong. Nagrikat iding nga maurnos gapo iti pa nagkarisot na nagiti pasamak. Ngayon ko nadan Manong Nemy, agpatinggat tumitlayang kastat pagtungpalan na no isutin ni kari. Da kami nga rod kani Arlene tinagasawa, damit Rodel kani Lily kakabsat ko Manong Nemy itinagasawa. Nadan kami titalo nga anak Manong Nemy kini Arlene kahit nakasagana dagiti adda nga kwarta iti bangko nga nakadeposito.
para tagtultuloy nga panagadal dagiti talungan nakmi. Iti kayat da nga korso. Nagtultuloy ti kinasiman ko Manong Nemy every year nga bakasyon na. Uhen. Ining to tati asawak Manong Nemy tultuloy naman ti panang opisina na. At ninanang intultuloy na tamat iti negosyo na. At tumultulong ni John ay ka nga naggraduar ni John kat si marunong nga nag-asawa. Dito nga rot ti pagkasalitaak Manong Nemy kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko ha tadamat ni batik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti BIAG kadagiti patak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program Manong and God bless. To'y agyaman nga pagayam mo Alex iti Ilocos Norte. Thank you Alex iti nga pa nagsurat. Thank you met kada kita'y nagbuya ka nagdangeg. Sumat kada ito yung pag-ayam yun ni Manong yun Nemy Ruiz. Mangibat-bat ka ang tinimbag oras kada kaya mga sa kapada. Babay na po.